Welcome sa Luto at Negosyo. Ngayong araw na to, magluluto tayo ng isang masarap na panghimagas, ang palitaw. Tara na, simulan na natin. At ito ang mga sangkap na gagamitin natin. Glutinous rice flour, grated coconut, white sugar, and toasted sesame seed, at tubig. Una guys, maglalagay tayo ng 1 cup na tubig. So, hahaluin lang natin to hanggang sa makapag-form tayo ng dough. Tapos na to, gagawa tayo ng bilog. Gumamit ako ng scooper. And then, gagawin lang natin, ibibilog, tapos ipa-flat. Repeat procedure lang, ipa-flat lang natin siya. Ito, ready na siya. Pwede na natin siyang ilagay sa kumukulong tubig. Ilulubog lang natin to. Ito guys, malalaman nating luto na kapag lumutang na siya. Ayan guys, lumutang na siya. So, ibig sabihin, luto na. So, pwede na natin siyang kunin. Bubudburan na natin siya ng nyog. So, ganito lang yan guys. And then, maglagay tayo ng asukal. At ang ating roasted sesame seed. Repeat procedure lang guys. Ito na ang ating palitaw. Enjoy!